So pagdating sa N-key rollover, pagdating sa N-key rollover, so sabi rin sa manual, N-key Good morning, good afternoon, and good evening mga ka-Kuripots. Okay guys, so thank you sa support guys. At dahil sa mga support nyo, pinadalhan ako ng Banggood ng keyboard. Okay, ayan. So ano ang Banggood? Nakakain ba to? Restaurant ba to? Laro ba to? Ano ba to? Ang Banggood ay isang online shopping mall rin. Okay? So, para siyang Lazada and Shopee na kung saan makikita mo ang lahat ng gusto mong hanapin. Mula sa tech stuff, phones, furnitures, appliances, clothing, hanggang sa panty at briefs meron sila. O, di ba? Saan ka pa? So, sa experience ko, ginamit nila ang Ninja Van para mapaship tong keyboard. So, 5 days lang. Dumating na siya. Ang bilis, diba? Na-pressure rin nga ako eh. So, thank you, Banggood, for sending me this Rich Kid G87 keyboard. Ha? Bakit? Ano ba? Royal Clutch kasi. Oh, sorry naman. Bumalik ko ba? RK eh. So, Royal Clutch pala, G87 keyboard. Okay? So, simulan natin sa usual na specs. So, simulan natin sa pag-unbox. So, medyo mukhang talagang minadali nila, no? Parang tinakbo lang nila mula China hanggang Pilipinas, eh. Oh, medyo loray-loray na yung box. Okay lang. So, tara, simulan natin. Unbox. So, Royal Clutch keyboard. Okay. So, andyan yung website nila. Ayan. So, okay. Wala naman masyadong nakasulat. Okay, so anong kasama sa box? So, merong USB Type-C for charging at saka wired mode. Mechanical keyboard user manual. Okay. Keycap puller, the usual. Tsaka, ito, kakaiba, di ba? Nung una, hindi ko rin alam kung ano to eh. So, parang extra fit siya para mas tumangkad yung keyboard. Okay, so, napapalitan yan. At syempre, yung G87. So, tara, simulan natin sa design. So, ayan. So, unang titingnan natin ang plating niya. It has a very smooth texture metal plating. So, most likely, it gives the keyboard its durability. So, ayan. Testing. Ayan. Ayan, oh. O, diba? Wala, diba? Talagang matigas yan. At syempre, yung Royal Clutch RK logo na rin nandyan. So, at the back, makikita naman natin na plastic ang casing niya. Pero feel ko, tong casing natin, makapal siya. Kasi unang kapa mo pa lang, gets mo na medyo makapal-kapal siya eh. So, next naman is, 4 na rubber feet niya. So, napalitan ko na yung rubber feet. So, ito na yung kasamang extra na mas matangkad. Kasi fake unboxing na yung kanina. So, from 29.5 na height niya, nung pinalitan ko yung rubber feet na mas matangkad, naging 33.5 na siya. So, isa pang mapapansin nyo sa likod ay yung switch at saka tong cable management. First time ko lang makakita nito sa channel ko, kaya, diba? May ganap na talaga sa channel. Actually, nagustuhan ko sa keyboard na to yung weight niya. Weighing at just 750 grams, saktong-sakto yung weight niya. Hindi siya magaan, pero hindi rin siya mabigat. Tsaka sakto rin yung weight niya, pati yung rubber feet niya, para hindi gumalaw yung keyboard. Ayan, no? Diba? At syempre, huwag natin kakalimutan yung pinaka-unique na design niya, yung lighting sa sides. Okay, with 8 different lighting colors, kitang-kita nyo naman, mas maliwanag pa sa sikat ng araw yung lighting na yan. Kaso, dito ko sasabihin yung sana all. Kasi yung lighting ko sa backlighting, medyo kulang. More on that later. Pakita ko.
Pagdating naman sa keycaps and switches, ang natanggap ko ay ang RK Red mechanical switches. So, linear siya. Nice. At alam nyo naman na gustong-gusto ko ng linear or tactile na rin. Basta ayoko ng blues, which is yung clicky dahil maingay. Sa 1 week na hawak ko siya, nasarapan ako mag-type. Hindi ko alam bakit. Siguro may lube siya, hindi ko sure. Pero yung stabs niya may mga lube. Tara, testing natin ang sound. So ano, tahimik 'di ba? So tinesting ko kung ilan ang kailangan na actuating force para mapindot tong mga red switches. Sa Cherry kasi 45 cn force na pipindot na. So ito naman sa RK Reds, same lang. 45 grams din, pumindot na siya. So mas bagay ito sa mga gamers kasi mga gamers mas gusto ang linear kasi nga mabilis ang pindutan. So sabi rin nila, NK rollover ang keyboard. So tinesting ko, okay, print screen na lang ha. Na-feel ko kasi medyo nonsense na binibidyohan ko pa. Ayan, okay naman siya. NKRO, no problem. Kahit Bluetooth mode, actually, medyo wala namang problema. Okay, so keycaps naman, pansinin natin. Ito medyo kakaiba. Ang sabi kasi sa website ng Banggood is ABS double shot siya. Nung unang tingin, akala ko PBT siya kasi hindi siya shiny. Okay, so medyo naguguluhan ako dun. At saka kasi napansin ko, nung unang bukas ko, ang hina talaga nung lighting niya. So usually, di ba, mas mahina talaga ang shine through pag PBT. So pinalitan ko siya gamit yung sarili kong ABS. Makikita nyo yung difference na talagang mas maaliwalas yung ABS ko. So, siguro pag double shot, hindi ko rin talaga sure. I won! Okay, so next, ang wireless mode at ang battery life. So, sa wireless mode, gamit niya ay ang Bluetooth 3.0. So, medyo luma na. Pero okay lang, kasi 2 years old na rin tong keyboard na to. So, sa experience ko, same lang naman sila nung K870T. Alam mo yung parang may konting delay. Hindi mo mararamdaman siya pag ginagamit na siya. Actually, nakikita ko lang siya kasi talagang iniispatan ko. Kino-compare ko yung wired mode at saka yung wireless mode. Samantala, ang battery life naman niya, okay naman siya. Ginamit ko siya for 2 days. Hindi pa siya lobat nun. So, more pa siya. Pero kung isipin mo, ang battery lang niya is 1650 mAh. So, dun siya lumamang sa Ajas K870T. Pero wala ring lighting sa sides yun Hindi yun naman kailangan talaga yan. Bonus na lang yan. Tapos isa pang bonus is yung power saving mode. So same sa K870T, pero ito after 1 minute, nag-off na yung backlight niya. Meron ring charging indicator dito sa may space bar. So umiilaw siya na red pag china-charge mo siya. So another LED siya. Lastly, the software and lighting modes. Lapit ng lighting. Okay, software muna. So pagdating sa software, yung software is very familiar. So, pwede mong palit-palitan yung mga keys, lighting, game mode, at saka yung macro. So, medyo iisa lang ata yung mga ginagamit na software ng mga Chinese friends natin. Pinakita ko last time, you can watch the video sa K870T. Gamit nila ang Rock Lam-ang na software. Gumagana rin sa K870T. Tapos, kamukhang-kamukha siya nung ginagamit ng G87. Ang pinagkaiba lang is Chinese version yung na-download ko kasi mismo sa website nila to. So, bago ko pakita yung lighting, take note na lang guys na pinalitan ko yung ibang keycaps para dun sa ABS keycaps ko. So, tingnan nyo na lang kung mas patan nyo. Okay? Lighting! Curry, way downtown, bang!
So nakita nyo yung naibang keycaps. Medyo mahina kasi talaga siya. Siguro sa point of view nyo, medyo okay kasi camera yun at saka talagang sarado yung ilaw ng kwarto. Pero pag yung ample lighting, tapos sa mata natin, medyo mahina talaga for me. Hindi ko sure kung dahil na lang ba sa mismong lighting ng unit ko, defective ba yung unit ko, or dahil sa keycaps. Pero lumalabas kasi parang dahil sa keycaps eh. Baka pinalitan na nila ng PBT. Pero ewan ko, kayo na. Pakita ko na lang kung ano talaga itsura ng keycaps. Dami kong hindi alam para sa isang reviewer, no? Ewan ko, gulong-gulo na ako eh. So, check out nyo na lang at the links at the description below. At mali. Okay. So, check out the links at the description below na lang. Makikita nyo kung saan pwedeng bilhin tong RKG87. So, alam ko, it's priced at 2.5K to 2.6K. Around ganon. Naka-dollars kasi. Tapos, makikita nyo rin dyan na may coupon code for the extra discount. Okay? So, alam ko rin na ngayong November 26 hanggang 29, naka-Black Friday sale sila. So, yan yung katumbas ng 11/11 natin sa ibang bansa. So, go na! Check out nyo na ang Banggood. Baka makakuha pa kayo ng mga extra discount. Oh. So, happy shopping, guys! And thank you to Banggood again and to Miss Cathy for sending me this keyboard. Yay! So, conclusion. Teka, hindi ako prepared. Wait lang. Okay naman siya sa typing. Maganda yung mga switches niya, sa totoo lang. Tapos napakaganda rin nung side lightings na feel ko hindi naman masyado nagagamit. At saka yung build quality niya is very sturdy. So, ang kinulang lang sa kanya is yung lighting for me. Hindi ko lang sure talaga kung sa unit ko lang to. Pero comparable siya sa K870P ng Ajaz. So, kayo na mag-decide kung ano sa tingin nyo ang better suited for you. So guys, like this video na lang kung natulungan ko naman kayo. And kung natuwa naman kayo sa akin, please do subscribe. And like my other social medias na rin. Facebook and Instagram. Okay? So happy shopping guys. Let's do this again next video. Bye-bye!